guys, it's a busy, messy Sunday, Friday morning. At ako ay busy, makikita nyo dito sa aking background. Yan ang kama namin sa umaga, masyadong makalat. Dahil ako ay nagliligpit at uuwi kami ng Bicol bukas. So, mag-pack tayo ng mga dadalhin. And magligpit na rin tayo ng kama. Pero bago yan, mag-lipstick muna ako kasi ang pangit pag walang lipstick. Walang kakulay-kulay. Ang natin itong lipstick na binigay sa akin ni Aji. Hello, Aji. Gamit na gamit ko ang lipstick mo, Aji. Yan, ganyan po talaga sa umaga. Meron ng baril-barilan dyan dahil pagkagising ng aking bunso na lalaki ay yan, naglalaro na agad siya ng kanyang nerf gun. Yan. Kasi mamaya pang hapon ang pasok niya. So, yan. Nagliligpit tayo, guys. Start natin tanggalin ang mga toys. Ay, ko. Yung panganay ko naman, ito ang kanyang katabi pagtulog. Hindi siya natutulog sa kwarto niya. Sa amin siya nakikitulo. Excuse me, ano ba yan? May ubo ako. Yan na guys, let's start packing. Yan mga dadalhin ko. At ilalagay ko na siya dito sa bag na to. Sana mapagkasya. So yung bali guys, itry kong gayahin yung style ni Marie Kondo, yung pag-organize niya ng mga gamit. Yung paglalagay niya ng mga dadalhin pag magta-travel. Kaya lang sa akin, yung luggage bag ko, iba kaysa sa luggage bag niya. Kaya hindi ko alam kung applicable ba to na gagawin kong pagtutupi. So, bahala na kung ano lang style ko na magawa. Si Marie Kondo, yung author siya ng Sparks of Joy. Yung Japanese na magaling sa pag-organize ng mga lahat ng bagay simula sa bahay, sa office, basta lahat ng paglilinis. Magaling siya doon. Start. Ito, may dala ko konting pambata kasi pamimigay ko to. Yan, pamimigay ko yan. Tapos, towel, syempre. Maliit lang para magkasya. So, i-roll na lang natin. Nakatupik na to dati. So, i-roll ko na lang. At iliit lang yan. Hindi, mas maganda yata roll na pag ganito. Para mas maliit. Yan. Sabi ni Marie Kondo, pag magtutupi ka daw, kailangan lagyan mo ng lambing, ng haplos sa mga damit. Anyway, so yan. Yung ibang damit na to ay aking ipamimigay. So, mukhang hindi ko magagaya yung kay Marie Kondo. Sorry, start pa lang. Iba na ang ginawa ko. Sariling style na. Tapos, kailangan daw napapatayo siya. Yan. So, bali yun.
feeling ko hindi siya applicable dito guys kung paano kayo papasok. Bahala na nga. So may dala akong pang deserte. Ayan, may pants ako. Kasi kung magsisimba doon. So I have pants. Gift to sa akin ng aking asawa. Ayan, natupi ko na nga siya na maayos guys. So, busutin pa naman to. Kailangan daw pag naka-4 ka, napapatalo ko yun. This is it guys. Ayan na. Natupi ko na ng mabilisan. Yan na yung mga clothes na dadalhin natin. So titingnan naman natin ngayon kung magkakasya ba dito sa isang maliit na bag. Okay. Bale, nagdala lang ako ng maong pants na dalawa. Tapos, isang parang leggings. Yan. Lagay natin sa kabilang side yung mga undies. Dapat sa ilalim to eh. Foot socks. Something is wrong. Hindi ko siya mapagkasya. So,
So, yan guys. Magkasya naman siya at ano naman, hindi naman siya nakalukot. Maayos pa rin siya, naisiksik. Yan, ayan. Kasya naman siya guys. Baka akala nyo na nagusot na yan, hindi. Maayos naman yung pagkakatago. So, naitago ko din yung mga undies. Alam ko dapat yung mga underwear, naka isang pack pa siya nalagayan. Kaso para magkasya siya, nilagay ko na lang siya sa mga sulok-sulok. Yun. Pero, normally, dapat nakalagay yan sa isang separate na plastic na lagayan. So, this is it. Ito masyadong malaki to guys. So, ililipat ko na lang dito sa isang maliit. Ayan. Sana mabuksan. Tiyagaan ko na lang bangga dito. May nakalimutan ako guys. Sabi ko nga pala, lalagyan ko ng kulon yung mga damit na tutupiin ko. At ilalagay dito para mabango na kaagad siya. Ako. That's it. Everyday na dala ko. Everyday. So, ang dinadala ko everyday, isang lipstick. And then, yung tint ko pala. Everyday itong ginagamit. Ito, kailangan. So, and then, strepsils. Lipstick. And then, dito na itong cologne. Daily planner. Minsan iniiwan ko na lang din to kasi pag ano lang, pag marami lang ako nakalista, tsaka ko siya dinadala. Pero ngayon, dahil may cellphone naman, iniiwan ko na sa bahay. Pero, so ito siguro dito lang to sa bahay. And then, meron pa akong mga medicine, and tissue. Tinupi ko ng mga paper towel. Mga paper towel talaga kami. Basta. Kasi very useful yan sa amin. So, ito yung everyday na nasa bag ko. Hindi yan mawawala. Prayer. Ayan ang rosary na maliit. Parang keychain siya pero pang rosary din. For protection. And yung wallet. Hindi ko alam kung anong wallet ang dadalhin ko. Masyadong makapal yung isa kong wallet. Maraming mga cards. Guys, may isa kong wallet dito na bago. Yung binigay to sa akin. Hindi ko pa rin nagagamit. So, naisip ko kung gagamitin ko na ba siya. Or ito pa rin. Ito kasi medyo bulky. Pero ang dami niyang nakakatuwa. Marami siyang lagayan. Kaya gustong gusto ko siya. Kasi marami akong mga cards. Ang dami ko talagang cards. Mga advantage. So, yun. So, kung ito ang dadalhin ko, puno na kaagad ang aking bag. Diba? May bench pa pala. Guys, may coin purse din pala ako kasi hindi kakasya yung mga coins doon sa manipis ko na wallet. Ayan. Kasi ito lang lagayan niya ng coin. Masyadong maliit. Kaya kailangan meron pa rin. So, yun. Numipis na yung aking bag. Oh, kailangan ko pala ng ballpen. So, kailangan laging may ballpen. Kala mo may pipirma na check-in. Mahilig ako magsulat-sulat eh. So, kailangan may ballpen. So, I'm ready. Ito, lagi ko naman talagang bit-bit tong bag na to eh. Kasi,
Maraming laman. Nakakatuwa. Medyo mabigat nga lang siya. Siyempre, yung reading glass or eyeglass. Tanda na kasi kailangan ng may eyeglass. Bihira ko siyang gamitin kasi parang yan, lalo akong tumatanda. Kaya lang, pag may mga kailangang, pag magbabayad ng mga bills, kailangan may, pa rin kasi magpipirma ka, magpifill up ka ng mga form. So, kailangan may dala lagi. So, I'm all set for tomorrow. Samahan nyo na lang kami sa aming pagbiyahe pa uwi ng Bicol. Wish us luck. Sana yung sadya namin ay makuha na namin. Maging successful ang pag-uwi namin. With God's grace. Yun. Guys, nakapagligpit na tayo. Yan, ito yung mga bag na dadalhin ko bukas para sa Bicol. At na aking kama. So yun, kung napapansin nyo, ang aming unan ay hindi dapat nasa headboard siya, di ba? Hindi siya nakalagay doon kasi pag natutulog dito ang aking panganay, hindi kami kasya ng pa-vertical na higa. So, yun. Hindi kami kasya ng pahaba na higa. Kasi 4 kami. So, ang ginagawa namin pa-horizontal. Kaya kung mapapansin nyo, ayan yung unan. Oh. Imbis na doon nakatapat sa headboard. Anyway, tama ng explanation.